Welcome back to my channel! Ngayon ay gagawa tayo ng newborn to 6 months size ng baby Benny. Gagamit tayo ng 4-ply acrylic or Indophil yarn at 3mm hook. Ang project na gagawin natin ngayon ay bilog o paikot. Pwede niyong i-research ang magic ring. Ito ang kadalasang ginagamit para simulan ng bilog. Ngunit hindi natin ito gagamitin ngayon dahil kadalasan akong nabubuhol sa ganitong paraan. Kaya para magsimula, gagamit tayo ng slip knot. Ngunit para gumawa ng bilog, ang kukunin natin ay ang mas maliit na parte. Gamit lamang ng 2 daliri, paikutin ito sa ganitong paraan at kunin ang mas maliit na parte. Gamit ito, meron na tayong bilog na pwedeng palakihan at panitin. At para simulan, kukuha tayo ng loop na manggagaling sa bilog. Uulitin natin ang mas mabagal. Pasok ang hook sa bilog, kumuha ng loop, at ilabas itong muli. Gagawa tayo ng isang chain para makapagsimula ng stitches. Ngayon naman ay gagawa tayo ng 5 single crochet stitch. Ipasok ang hook sa bilog, kumuha ng loop at ilabas itong muli. Ikot-hugot at lusot sa dalawa. May isang single crochet stitch na tayo. Ipasok sa bilog at kumuha ng loop. Umikot, humugot at lumusot sa dalawa. Pangalawa na yan. Pangatlong stitch. Pang-apat. At panghuli nating stitch. Palakihin muna natin ang loop para hindi kumalas ang unang layer natin. Gawin nating bilog ang unang layer sa paghila ng maliit na parte ng tali. At pwede na natin isara ang ating bilog. Gagamit tayo ng slip stitch para isara ang bilog ng ating unang layer. Upang gawin ito, kukuha tayo ng isang loop sa taas ng unang first single crochet stitch na ginawa natin. Ilabas ito at may 2 na tayong loop at ipasok itong muli sa huling loop para isara ang first layer. Nakagawa na tayo ng unang layer ng ating bilog. Para simula ng pangalawang layer, mag-chain ng 2. Gagawa tayo ng 2 double crochet stitch sa bawat butas. Gawin ito ng paikot. Para sa huling parte, huwag kalimutang maglagay ng isang double crochet stitch kasama ng ating chain stitch para hindi siya nag-iisa. At gumawa ng slip stitch para isara ang pangalawang layer. Nakadalawang layer na tayo. Para simulan ng ikatlong layer, mag-chain ng 2. Ganun
pa rin ang gagawin natin sa ikatlong layer. Gumawa ng 2 double crochet stitch sa bawat butas. Paikot natin itong gagawin. Huwag kalimutan ang isang double crochet stitch kasama ang ating chain stitch. Mag-slip stitch para isara ang ating ikatlong layer. Mag-chain ng 2 para simulan ang ika-4 na layer. Sa layer na ito, ang bilang natin ay 3 stitches. Ang una at pangalawang double crochet stitch ay nasa iisang butas. At ang pangatlong double crochet stitch naman ay nasa susunod na butas. Gawin ang ganitong bilang ng paulit-ulit sa ating bilog. 1, 2 na nasa iisang butas, at pangatlo na nasa susunod na butas. Tayo na ang huling butas ay may 2 double crochet stitch at ang ikatlong bilang ay ang chain stitch. Mag-slip stitch para isara ang ika-4 na layer. Mag-chain ng 2 para simulan ang ika-5 layer. Sa layer na ito, 4 na ang bilang natin. Ang una at pangalawang double crochet stitch ay nasa iisang butas. Habang ang pangatlo at pang-4 na double crochet stitch ay may kanya-kanyang butas. Ulitin lamang ang 4 na bilang paikot. huli nating butas ay nasa bilang ng 3. Mag-slip stitch para isara ang ating ika-5 layer. Mag-chain ng 2 para simulan ang ika-6 na layer. Sa layer na ito, isa lamang ang bilang.
Isang double crochet stitch sa bawat butas paikot. Mag-slip stitch para isara ang ika-6 na layer. Mag-chain ng 2 para simulan ang ika-7 layer. 5 bilang para sa layer na ito. Una at pangalawang double crochet stitch na nasa iisang butas. Pangatlo, pang-4 at pang-5 double crochet stitch ay may kanya-kanyang butas. Ulitin lamang ito ng paikot. Ang huli nating bilang ay ika-4 dahil ang ika-5 ay ang ating chain stitch. Mag-slip stitch para isara ang ika-7 layer. Mag-chain ng 2 para simulan ang ika-8 layer. Sa layer na ito, 6 na magiging bilang. 2 double crochet stitch sa iisang butas. At 4 na double crochet stitches na may kanya-kanyang butas. Gawin rin ito ng paikot. Mag-slip stitch para isara ang ika-8 layer. Mag-chain ng 2 para simulan ang ika-9 na layer. Isang bilang ng double crochet stitch mula sa ika-9 na layer hanggang sa ika-18. Halos patapos na tayo sa ika-18 layer natin. At kahit ako ay nagkakamali pa rin.
rib stitch upang isara ang huli nating layer. Mag-chain ng isa para isara ang gawa natin. At gupitin na ang ating yarn. Higpitan lamang at itatago natin ang sobrang yarn. Ganito kung di natago ang lumalagpas na yarn. Siguraduhin malinis at walang lumalagpas na yarn sa paggupit nito. At tapos na ang ating Benny. Ito ay sukat para sa newborn to 6 months na baby. Panoorin ang mga susunod pang video at maglalagay tayo ng design sa ating mga Benny. Tulad nito, nilagyan natin ng rib stitch. Tuturuan ko kayo paano gawin yan sa mga susunod na video. Mag-comment lamang para sa mga katanungan. Salamat sa panonood! Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. Bye-bye!